The hour of His judgment is come. Dumating na yung judgment na yan. So, yung judgment na yan ay isang biyaya, grasya, na magbigay sa atin ng lakas upang i-proclaim ang tamang mensahe sa tamang panahon. Kasi siyempre, judgment, instruction ng langit yan eh. Pag sinabing judgment na dumating, may instructions yan. He keepeth the path of judgment and preserveth the way of His hands. Grabe ang pangako dito. From the time na ina-establish ito, paano natin i-view ngayong 2020, patapos na ito ngayon, October na tayo, paano ba nag-progress yung time and the movement of pestilence? Ang mensahe nila, apocalypse. Ibig sabihin, closing events.